Kaibigan, purihin ang Diyos sa isang oras ng pag-aaral sa kanyang makapangyarihang salita na nagbibigay sa atin ng makabagong buhay, makalangit na ligaya at tiyak na pag-asa ng kaligtasan. Sa oras na ito, malalaman mo ang hiwaga ng katotohanan tungkol sa mensahe ng tatlong anghel na tinutukoy sa Apokalipsis. Ang mga mensaheng ito ay tinatawag nating mga pangkasalukuyang katotohanan para sa lahat ng mga taong nabubuhay sa balat ng lupa. Kaya inaanyahan kita, kaibigan, na masugid mong subaybayan ang programang ito, Oras ng Pag-aaral, upang malalaman mo kung ano ang panukalan ng Diyos para sa iyong buhay, Kristiyano. At karapat dapat ka sa ikalawang paglating ng ating Panginoong Jesucristo. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator ng ating pag-aaral. Binabati ko lahat ng mga viewers sa buong mundo, maging saan ka man ngayon, kaibigan. Pagkulooban ka nawa ng karunungan ng langit, basbas ng ating may kapal, at naway lahat ng bawat isa sa amin dito ay nasisiyahan sapagkat may mga reflections at comments kayo sa ating mga tinatalakay dyan sa comment section. Kaya kaibigan, nice kung magkaroon ka ng kopya nito para mas magiging alive at vibrant ang iyong pag-aaral bilang isang Kristiyano. Makipag-ugnayan ka lamang sa amin dito sa NPUC o sa malapit na Seventh-day Adventist Church sa iyong lugar. Bukod dito, mayroon na tayong downloadable outline na pwede mong gamitin sa iyong pagtuturo ng leksyon sa iyong care group or class discussion. Sa ating pag-aaral ngayong trimestre ay makakasama natin dito ang mga bagong dalawang magigiting na pastor dito sa studio. Una, ay muli nating makakasama uli siyang magbibigay sa atin ng summary ng ating leksyon. Walang iba kundi si Pastor Ian Felicitas. Siya ang ating kasalukuyang Dean of College of Theology sa Adventist University of the Philippines sa Puting Kahoy, Silang, Cavite. Kumusta kayo, Pastor Ian? Mabuti naman, Pastor Ray, Pastor Marvin, at sa inyo pong lahat na mga ginigiliw naming taga-subaybay sa programang ito, Oras ng Pag-aaral. Samahan niyo po kami sa pag-aaral ng salita ng Diyos at nawa ang pag-aaral natin ng salita ng Diyos ay maging blessing hindi lamang sa iyo, sa iyong pamilya at maging sa iglesyang kasama ka o kasapi ka ng iyong iglesya. Maraming salamat. Ang pangalawang mga kasama natin dito sa studio ngayong buong trimestre ay walang iba kundi si Pastor Marvin Diaz, ang ating Ministerial Secretary at NDRIEL Field Secretary dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Marvin? Maraming salamat, mga minamahalang kapatid, Pastor Ian, Pastor Ray, sa pagkakataon na ating pag-aralan ang banal na kasulatan. At hindi lang yon upang yung ating mga kapatid na gustong mag-aral na sa mas malalim na pag-aaral ng ating leksyon ay makabahagi tayo ng kaliwanagan sa kanila at upang maging dynamic yung kanilang Sabbath school class. Amen. Purihin ng Diyos. Sa ating pagpatuloy, nais kitang anyayahan sa maikling panalangin. Mahal namin Diyos sa manaming banal na binubukalan ng karunungan at buhay na walang hanggan. Kami po ay lumalapit sa inyo sapagkat kinikilala namin kayo na kayo ang may-ari at mayakda ng aming buhay. Ngayon, Panginoong Diyos, sa aming pag-aaral, nawa po ay ipagkaloob sa amin ang karunungan at ministeryo ng Banal na Espiritu upang maintindihan namin ang aming pag-aaralan at tatalakayin ngayong oras na ito. Pagpalain ang bawat isa, ganun din ang mga viewers namin, at purihin ang iyong banal na pangalan. Patawarin kami, Panginoong Diyos, sa aming makasalanan. Ganun din po ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ang pamagat ng ating unang paksa sa ating bagong leksyon sa ngayong trimestre ay may pamagat na nagwagi si Jesus, nagapi si Satanas. At ang ating talatang sauluhin ay matatagpuan sa Apokalipsis 12:17. Ito pong sinasabi, nagalit ang dragon sa babae at umalis upang digmain ang nalabi ng babae, ang mga tumutupad na sa mga utos ng Diyos at ang mga may patutuo si Jesus. Narito si Pastor Ian upang ibahagi sa atin ang maikling kabuuan ng ating leksyon. Pastor Ian, please.
Thank you, Pastor Ray. Alam niyo mga kapatid, isa pong napakagandang leksyon ang pag-aaralan natin sa buong tatlong buwan ng quarter na ito. Sa bawat Sabbath, mga kapatid, bawat linggo, ito po ay mga lesson na nilalaman niya ang mahalagang bagay upang maunawaan po natin ang isa sa pinakamahalagang mga talata sa aklat ng Revelation. Pag sinabi po natin aklat ng Revelation, marami pong tao ang tingin nila ang aklat ng Revelation, Pastor Marvin, Pastor Ray, ay nakakatakot. Yeah. Kasi ang nakikita nila dito, yung mga halimaw, yung mga beast, o yung mga representation na hindi kaaya-aya ang description. Pero alam nyo mga kapatid, in the first gleanings of the book of Revelation, kung tutunghayan nyo po mga kapatid ang aklat ng Revelation, Revelation chapter 1, at tunghayan po natin ang mga tala ng versikulo 1 ng Revelation 1. Pastor Ray, medyo ipaglingkod po ninyo ang mga talatang ito. Ang sabi po sa wikang English is, "The revelation of Jesus Christ, which God gave Him to show His bondservants the things which must soon take place." Ito mga kapatid, mga ginigiliw na taga-subaybay, ay isang revelation ng ating Panginoon. Pero isang maganda sa unang lesson pa lang natin, pahayag, ay ipinapakita dito, Pastor Ray, Pastor Marvin, na ang ating Panginoong Jesus ay isang nagwagi, na isang Diyos na nanagumpay, at yung mga Kristiyano ay nanagumpay din. Mm-hmm. Paano ito ipinapakilala ng aklat ng Revelation? Alam niyo mga kapatid, para maunawaan po natin ang isa sa mga mahalagang talata na laging sinisipi ng mga Adventista, ito pong messages of the three angels. Mahalaga pong maunawaan natin ang mga background ng mga ilang kapitulo bago po ang kapitulo 14. Tingnan po natin ang kapitulo 12. Dito po sa kapitulo 12, mga kapatid, makikita natin dito, una, na ang Diyos ay meron pong malaking digmaan, malaking tunggalian. There's a great controversy. Sabi nga ng ibang authors is, there's a galactic battle that is going on. So, yung makikita natin dito sa kapitulo 12, there is something that is very interesting. When you look at verse 8, Pastor Pastor Ray, pakibasa po. 12, verse 8. "At hindi sila nanganalo ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit." Ano po makikita natin dito sa 12, verse 8? "And they were not strong enough, and there was no longer a place found for them in heaven." Alam niyo po, ang kaaway mga kapatid, ay sinubukan niyang awayin ang ating Panginoon. Dito makikita natin ay isang dakilang malaking tunggalian na nangyayari doon sa langit na bayan. But what you see here, Satan loses. So ibig sabihin ba yan, Pastor Ian, yung Book of Revelation, ipinapakita na sa atin from the beginning na ang Panginoong Hesus, siya na ang nagwagi. Yes. Yun ang pinakamaganda dun, Pastor Marvin. Yeah. At ang magandang makita ng ating mga kapatid at taga-subaybay ngayon, that Jesus is presented in the book of Revelation as the victor. Jesus is the victorious one, not the enemy. Kasi sa mga huling araw na ito, maraming darating na mga tukso, pagsubok, panlilinlang, na parang ang kaaway na o ang Satanas, ang Diablo, ang siyang nanagumpay, pero malinaw po sa akda ng Biblia na ang ating Panginoon. Yan po ang mga pag-uusapan natin ngayon. Na makikita natin, sino ba ang inaway ng kaaway? Sino ba ang kanyang sinisiraan? Sino yung sinubukan niyang ibabagsak? Pero mahalaga mga kapatid, ang ating Panginoon ang nanagumpay. Pero hindi lamang po yun mga kapatid. Ang mga nanampalataya sa ating Panginoon ay sinasabi ding sa aklat ng Revelation, "Those who have overcome are also the saints. The saints are also overcomers." So as our Lord and Savior overcame, our
No, our Lord and Savior overcame, the saints has also overcame through Jesus Christ. Because the book of Revelation said, we overcome because of the blood of the Lamb. Yan po ang mahalagang punto, yun po ang bangbungad natin, at mahalagang makita natin ngayon, yung mahalagang puntos na yun sa ating pag-aaral ngayon. Purihin ng Diyos na naipakilala sa atin na ang ating leksyon ay nagwagi, pinakilala na agad, Pastor Arvin. Pastor, na ang Panginoong Jesus ay ipinapakita sa labanan at tunggalian na yan na nagwagi na ang ating Panginoong Jesus. Nagapi na sa Satanas. Ibig sabihin, talunan na ang kaaway. Wala na siyang panahon pa para mananalo sa tunggalian ito na lahat ng mga na kay Kristo ay magkaroon ng pagtatagumpay kung sila ay nasa panig ng ating Panginoong Jesus. Kaya, Pastor Ray, Pastor Ryan, doon pa lang sa pasimula, kung yung buhay ng isang mananampalataya ay ipinasakop sa Panginoon, wala tayong ipapangamba sa ating hinaharap. Yeah. Amen. Kasi dito na nakita na natin na Jesus is already the victor. Siya na ang nagwagi. So, ibig sabihin niyan, yung mga saints, banal. Yung mga banal at napabanal sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon ay yung pagwawagi ni Kristo ay kasama sila. Amen. Yan po yung mga mahalagang puntos. Kaya excited po ako sa buong quarter na ito na makita ng ating mga taga-subaybay na ang pananagumpay ng ating Panginoon ay napakahalaga. Purihin ng Panginoon Diyos. Meron kang naihanda dyan, Pastor Marvin, na mga tatlong punto kaya, na iwan natin sa mga kapatid. Pastor Ray, pagtitignan po natin, ipinakita sa atin ni Pastor Ian yung bird's eye view ng Book of Revelation. Kaya, mga minamahal na kapatid, tignan din natin, itong pangyayaring ito, itong malaking tunggalian na ito, ay ito ay nangyari doon sa langit. Okay. So, doon sa langit, natalo ang kaaway. Bumagsak po dito. And the war is still raging until now. Yun po ang maliwanag sa atin, mga minamahal na kapatid. Huwag po nating tanggalin yon. Bagamat tayo ay nasa kay Kristo, na nasakop na po natin, at tayo ay nagwagi na sa kanyang dugo. Ngunit ang mahalaga, mga minamahal na kapatid, the battle is still going on. And the battle ay dito sa ating isipan. Ayaw din ng Panginoon, mga minamahal na kapatid, na yung tao nung kanyang nilalang, hindi ba na gawing robot? Ang ibinigay doon ay the freedom to choose. Para sa ganun, ayaw din ng Panginoon na nakaprogram yung tao. But to the detrimental, na inong binigay itong freedom of choice na ito, ang kabayaran ay ang kamatayan ng ang anak ng Diyos, ng ating Panginoong Jesus. Mga minamahal na kapatid, ito yung tunggalian na mas maluwang na pangitain pagtitignan natin. Pero in the great controversy drama, the assurance is Jesus won already the victory. Amen. Di ba, mga minamahal na kapatid? Kaya nga't pagtitignan po natin ito, ibinigay pa rin ng Panginoon sa atin yung freedom na paglingkuran natin ng Panginoon, na mahalin siya, para sa ganon ay maipakita sa atin na yung love principle, ito yung nag-uugnay doon sa government ng ating Panginoong Jesus. Mga minamahal na kapatid. Kaya pag titignan po natin yung ating text, Pastor Ray, Pastor Ian, yung dragon, 'di ba? Yung dragon ay si Satanas. Yan. Yung babae, yung ating ang iglesia. Ang iglesia. Natalo siya. Tingnan, natalo ang kaaway sa langit sa Panginoong Jesus. Kaya the rage, yung pagkagalit niya doon sa matindi, doon sa babae, kaya matinding labanan ito. Pero ang maganda nito,
yung bang pinaka-safe na lugar ay kung tayo ay pasakop sa ating Panginoon. Kaya nga, yung ating lesson, mga minamahal kapatid, titignan natin na bawat isa po sa atin, pag gusto nating magwagi sa great controversing drama ito, tagumpay, oh. Ang tagumpay ay nasa atin kung ang buhay ko, ang buhay niyo ay na kay Kristo. That's the safest refuge na mangyayari po sa atin. Oo, dahil ating leksyon ay sinasabi ito na nagwagi si Jesus. So ang bawat nilalang, ang bawat tao sa balat ng lupa, magkakaroon lang, pastor, ng pagtatagumpay kung na kay Kristo. Tinanggap niya si Jesus bilang personal na manunubos niya na ang kanyang dugo ay makapangyarihan upang magbigay ng kapangyarihan na magwagi sa lahat ng mga tukso at kahirapan sa buhay. Kaya maraming salamat na tayo pala ay hindi talunan. Tayo para rin ay talagang totoong sigurado at tiyak ang ating pagtatagumpay. Talunan si Satanas, pero patuloy pa rin siyang lumalaban. Kaya lang eh, matatalo tayo kung hindi tayo sasama kay ate, sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga't magandang itsura ito o kaya isang ilustrasyon na ang bawat isa sa atin ay kailangang mabuhay o kailangang na kay Kristo sa lahat ng oras at panahon sapagkat ang ating kaaway ay patuloy na tayo'y kanyang tinutukso para tayo'y mapalayo sa ating Panginoong Hesukristo. Maraming salamat, Pastor Marvin. Meron kang Pastor Ian. Pastor Ray, Pastor Marvin, alam nyo, mga ginigiliw na taga-subaybay, kung titignan po natin ng Biblia, balikan po natin ng aklat ng Apocalypse or Revelation. When we look at the book of Revelation presents Jesus Christ. Yeah. You know, yung Revelation po is something that is hidden but is revealed. It is not only about prophecy, but it's about Jesus Christ. And I'd like to show something na makikita nyo po dun sa talata kung sino ang ating Panginoon. Malinaw po doon sa verse 5 and 6 that the male child here points to Jesus Christ. Yeah. Mm. Malinaw po yon. At nabanggit na po ito ni Pastor Diaz kanina. Kung titignan nyo po, mga kapatid, yung verse 7, kung kaya nyo po, mga kapatid, ang versikulo 7, at ito po'y masusumpungan muli sa kapitulo 12, versikulo 7 po ng Apokalipsis. Pastor Ray, pwede pong ipaglingkod ang talatang ito. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. Mga kapatid, ano pong pangalan ang narinig ninyo? Michael. Alam niyo, mga kapatid, ayon sa pag-aaral po ng mga theology experts or those who have studied Greek in its deeper sense, lalo na po ang Bagong Tipan, ang pangalang pong Michael is another name ascribed to Jesus when Jesus is at war. Ito yung pinakamagandang shift dito. Bagamat ang dragon na sumisimbolo sa kaaway ay nakipagbaka sa ating Panginoon doon sa langit upang sirain ang kanyang gobyerno, ang kanyang pamamalakad, ang kanyang pagiging Diyos ng ating Panginoon. So, here you find Michael standing for who God is. Meaning, God is standing, protecting. And you find here, mga kapatid, makikita nyo dito na si Michael po ay tumindig at siya ngayon ay nakipagbaka sa dragon. And the dragon and his angels wage war. And verse 8 pong sabi, and they were not strong enough and there was no longer a place found for them in heaven. Ibig sabihin, doon pa lang sa langit, yung kanina pong sinabi natin kanina, Pastor Marvin, talo na ang kaaway. Malinaw na yun. Pero alam natin, pumunta sa atin, yung sa mundong ito, ang malaking tunggalian ito, nangyayari pa rin, pero may nanagumpay. At yung pananagumpay na yon ay hindi lamang kanyang pananagumpay. Pastor Marvin, hayaan nyo pong idagdag ko to ipagpatuloy. Kung babasahin po natin yung verse 10, then I heard a loud voice in heaven saying, now
the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of His Christ have come, for the accuser of our brethren has been thrown down. Yeah. Mm-hmm. He who has accused them before God day and night. Mm. So nakikita niyo po na yung nangyari ngayon sa kaaway, pero ang magandang talata, Pastor Marvin, Pastor Ray, mga ginigiliw na kapatid, yung verse 11. Verse 11, Pastor Ray. Mm-hmm. At siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patutuo at hindi nila iniibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Paano po na nagumpay, bagamat nandito na ang pag-uusig, ang labanan sa lupang ito, papaano po mga kapatid na nagumpay ang mga banal, ang mga naniwala sa ating Panginoong Hesus sa pamagitan ng dugo ng kordero. Ito ang isang mabuting balita na ang pananagumpay ko, ang pananagumpay natin, ang pananagumpay mo kapatid, ay hindi lamang iyong sarili mong gawa, kundi sa pamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Napakaliwanag na ang ating leksyon ay ipinapakilala na noong unang panahon pa, Pastor Robin, ay nasa langit ang digmaan, natalo ang kaaway. Pumunta sila sa balat ng lupa, pumunta ang ating Panginoong Hesus, talunin na naman yung ang kaaway. So patuloy yan na nagkakaroon ng digmaan sa bawat isa sa atin sa kaaway ayon din sa Panginoong Diyos. Kaya ang bawat isa sa atin ay magkaroon lang ng tagumpay, mga kapatid at mga kaibigan, kung tayo ay na kay Kristo, na ipinapakita sa Apokalipsis na siya ang panalo, siya ang tagumpay ng buong buhay ng bawat isa sa atin, mga kaibigan. Ngayon lamang ay pinapakita na dito sa ating talatang sauluhin ay punong-puno ng galit itong si Satanas. At ang galit niya, Pastor Robin, sinabi mo kanina, ay sa babae. Sa babae. Pagtitignan natin, mga kapatid, Pastor Rian, Pastor Ray, pagtitignan po natin, yung inevitable, yung bang hindi ba maiwasan na yun ito talagang may gera yan. Pero ang titignan po natin, yung nasabi kanina ni Pastor Rian, yung second point ay mayroong glorious victory. Amen. Yan. Yung talata na nasa 11 na binasa kanina, pagtitignan po natin, yung bang overcomer, yung salitang overcomer eh, nagwagi ba yun? Yan. Yung mga nagwagi, nagtagumpay. Those who prevail, those who prevail or triumph, ito ay hindi sa pamagitan ng kanilang pansarili lang. Doon po sa talata na binasa kanina, doon sa 11, ay ano mga minamana kapatid? Dahil sa dugo ng kordero. Napaganda mga minamana kapatid. Yung victory pala na yan, yung pagwawagi na yan, ay doon sa ating personal, hindi natin kaya yan. We need somebody or someone to come for us to extend the victory. At iyan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya nga, yung pagiging overcomer po natin. Kaya when we overcome, Christ the Redeemer, yung bang utang ng kasalanan ay canceled na yan. Oo. Di ba? Pag kunyari, nakautang ako kay Pastor Ian, tapos mamaya-maya si Pastor Ray, sabi niya, Pastor, wala na yun ito, binayaran ko na. Di ba? Mga minamahal kapatid, instead na ako sanang magbabayad, mayroong ibang nagbayad doon. Amen. Yan po yung karanasan nung kasalanan, na ako sana ang mamamatay, pero hindi na eh. Redeemer ay nandyan, walang iba, ang Panginoong Hesus, siya yung nagbayad, kaya yung ako sana ang paparusahan dahil sa aking kasalanan, but the Redeemer, Jesus Christ, siya na ang nagbayad. Kaya nga ang sabi doon, yan ang dugo ng kordero. Hindi lang yun mga minamahal kapatid, hindi lang nabayadan o na-cancel yung aking kasalanan, it is also forgiven. Napatawad para ako sa aking kasalanan. Di ba napaganda yun mga minamahal kapatid?
Kaya yung victory, the pagiging overcomer natin sa dugo ng Panginoon, sin, canceled na yan. Mm-hmm. Yung ating kasalanan, napatawad na tayo. Mm-hmm. At hindi lang yon, yung kanyang katwiran. The righteousness of Jesus Christ, yun ay ibibihis sa atin. Amen. Ibig sabihin nun, yung marumi kong pagkatao, yung pagiging makasalanan ko, ibibihis sa akin yung katwiran ng Panginoong Jesus, hindi na yung kasalanan ang makikita sa akin. Bagkos, yung katwiran ng Panginoon, yun na ang makikita. Mm-hmm. Yun yung price ng overcomer sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon. Amen. Yun ang makapangyarihang dugo ng ating Panginoong Jesus. Yun. Na araw-araw nating nararanasan. Mm-hmm. Bawat minuto sa ating paglalakbay bilang isang Kristiyano, na kung na kay Kristo tayo, iyan ay nararanasan nating araw-araw, na nagtatagumpay tayo sa tunggaliang ito sa pamagitan ng mabuti at masama, na palaging ang masama ay hinahabol ba ang bawat isa sa atin. Pero humahabol na yung masama sa atin dahil tagumpay na tayo dahil kay Kristo Jesus. Kaya mabuting balita ito, kaibigan. Wala nang ibang gawin kundi tanggapin si Jesus bilang Diyos, personal na tagapagligtas. At mabuhay si Kristo sa iyong buhay upang ikaw ay magtagumpay sa lahat ng mga tukso, mga labanan ng sa kaaway, at ikaw ay siguradong tiyak ang tagumpay mo pag na kay Kristo. Kasapagkat sabi mo, Pastor, ibibihis ng Panginoong Hesukristo ang kanyang katwiran at kabanalan at kanyang tagumpay lamang kung manampalataya at tanggapin si Jesus bilang Diyos na kapagligtas. Pastor Ian. Pastor Ray, Pastor Marvin, napakaganda po nung nakikita natin ngayon sa mga binabasa nating talata. Alam niyo mga kapatid, kung kanina po binalikan natin yung talata po na nakita natin sa aklat po ng Apokalipsis, balikan po lang natin ng mabilis para makita po natin yung verse 11. Mm-hmm. Ang sabi po ng verse 11, they overcame him, referring to the dragon, they overcame him because of the blood of the lamb. Mm-hmm. Alam niyo mga kapatid, yung pong concept ng lamb, mahalaga to sa Biblia. Mm-hmm. Alam niyo mga kapatid, ang ating Panginoon, kanina binanggit ko po yung Michael. This is a theological name na associated to Jesus Christ. It's a war name that Jesus takes when he defends his people. Pero yung lamb mga kapatid, isang napakaganda din na makikita po natin itong aklat po ng Juan. Kung babalikan niyo po sa Juan kapitulo 1 versikulo 29 kung hindi po ako na nagkakamali. Dito po makikita natin sa John chapter 1 verse 29 na pinakita po dito ni Juan, ang sabi niya, behold Jesus Christ who is the Lamb of God that takes away the sins of the world. Alam niyo mga kapatid, sa Bagong Tipan, meron pong sinulat si Juan na limang aklat. Ito po yung Gospel ng John. Next po ay yung 1 John, 2 John, 3 John, at yung aklat ng Apokalipsis. So, yung concept po noong si Jesus ay ang kordero ng Diyos, makikita lamang po natin yan sa Johannine literature. Yeah. And Revelation is a Johannine literature. Yeah. So, napakaganda po nung pagkasabi ni John doon sa Juan, behold the Lamb that takes away the sins of the world. Mm-hmm. And now, yung Lamb na yon inamplify na through the experience because of the death of the Lamb, ang sabi ngayon sa verse 11 ng kapitulo 12 ng Apokalipsis, ang pananagumpay ay nandun sa dugo ng kordero na yon na namatay sa krus. Yun po ang mahalaga. Maraming Adventista parang ayaw nila, parang siguro may gagawin pa ako o maidadagdag ako. Pero mga kapatid, malinaw po ang turo ng Biblia. Mm-hmm. Kung may pag-aalinlangan ka kapatid, balikan natin ang mga sitas ng mga talata na ating pinag-aaralan. At alam ko, sa pagpapatuloy po natin ang pag-aaral, marami pa po tayong makikita.
Yan, maraming salamat na ang patotoo ng dugo ng ating Panginoong Hesus. Kaya ng isang kanta na, there is power in the blood. Yung blood na yan ay dugo ng ating Panginoong Hesus. Wala nang iba. Hindi kaninong dugo, kundi dugo ng ating Panginoong Hesus ang makapangyarihan na nagpapatawad, nagkakansela ng kasalanan, na ito'y buong-buo, hindi nagdadagdag ang ating gawa para magkaroon tayo ng kabanalan o katwiran, kundi o kahit kaligtasan, kundi buong-buo ang kabanalan, kaligtasan, at ginawa ng ating Panginoong Hesus para magkaroon po tayo ng tagumpay laban sa kaaway at tagumpay tungo sa kaligtasan. Kaya magandang karanasan ito na pagkatapos na ang unang-unang punto ay yung waging war, Pastor Robin, na mayroong tunggalian, nalalahanin natin na panalo si Jesus, nagapi ang kaaway, at yung glorious victory, sigurado ang ating tagumpay kung tayo nasa kay Kristo. At yung pangatlo nito ay yung victorious end time remnant, na ang tinatawag nito dahil dito sa ating talatang sauluhin ay nagalit ang dragon sa babae, pagkatapos ay pinuntahan niya ngayon yung nalabi na sinasabi dito. Na ang nalabi ay mayroong dalawang katangian, Pastor Robin. Pakipaliwanag po. Pag tingnan po natin, Pastor Ian, si Pastor Ian, ayan, tinuturo yan sa sa theology yan, yung concept ba ng mga nalabi. Uh-huh. Di remnant. Hindi lang ang gamit kasi, hindi lang dito sa Apocalypse eh. All throughout, even in the Old Testament, may mga remnant yan eh, na the concept of the remnant. Uh-huh. Ngunit itong last, hindi ko alam kung tama yung end time remnant. Yung end time remnant. Yeah, kasi yung Old Testament may mga remnant yan eh. Oh, pero ito yung end time remnant. Uh-oh. Na ito ay unique eh. Mm-hmm. Bakit sinabi ko mga minamahalang kapatid na unique ito? Mm-hmm. It's the dragon himself. Na kasi talo siya eh. Talo yung dragon kay Michael. Mm-hmm. So, ang kanyang platform na awayin ay yung nalabi. Yung bayan ng Diyos. Yung bayan ng Diyos ngayon. Uh-oh. Kasi the remnant church is the object of Christ's deepest love. Amen. Kasi pag sinaktan niya yung nalabi, para bang nasaktan din yung Panginoon. Di ba mga minamahalang kapatid? Kaya yun yung kanyang kaaway. Pero tignan po natin. Let's go back a little of the history. Pag tignan po natin, yung woman na nalabi in the wilderness, di ba ito ay pinersecute. Mm-hmm. During the 1260 days, from 530 to 1719, ito po mga kapatid ay review lang sa atin. Pero pagtitignan po natin ito, itong nalabi na ito, mayroong katangian eh. Mm-hmm. Doon po sa ating text, doon po sa Revelation 12:17. Oo. Diba, ano ba yung katangian doon, Pastor? May pakibasa doon sa Tagalog. Nagalit ang dragon sa babae at umalis upang digmain ang nalabi sa binhin ng babae, ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at ang mga may patutuo ni Jesus. So, dalawa dito, Pastor Marvin. Yeah. Una, tumutupad sa utos ng Diyos. Ang pangalawa ay may patutuo ni Jesus. Ito yung mga katangian, dalawang katangian ng mga nalalabi na pinupuntirya na ngayon ng kaaway, sapagkat sabi mo kanina, hindi na siya nanalo kay Jesus. Nung hindi na nanalo kay Jesus, ay yung mga nalabi na ngayon ang puntirya niya. Yan, ibigay natin kay Pastor. Anong ibig sabihin nito, Pastor Ian? Maganda po. Akala ko tutuloy ni Pastor. Mga kapatid, balikan po natin yung talata. Tunay pong exciting, kaya kami masaya po dito sa studio dahil ang pinag-aaralan po natin ay ang salita ng Diyos. Yeah. Ito yung ating joy sa ating pang-araw-araw na buhay Kristiyano. Kung babalikan po natin dito mga kapatid, so the dragon was enraged with the woman, which is the church, and went and made war with the rest of her children or offspring who keep the commandments of God and hold the testimonies of Jesus. Una mga kapatid,
Bago ko yung dalawang katangian po, mga kapatid, gusto kong makita ninyo yung concept po noong remnant. Yeah. Totoo po yung sabi ni Pastor Marvin kanina na ang remnant po, ang Biblia is littered with all evidences of remnant. Marami pong mga Adventista ang akala po nila or mga Kristiyano o mga nag-aaral ng salita ng Diyos na ang remnant ay nandun lang sa huli. Hindi po or latak ito kasi remnant. Oh, pero ang remnant po ay loipoi sa salitang Grego, ito po ay may unique na kapahalugan na ito yung mga nalabinga, which is the remnant, pero hindi po siya negative connotation. Yeah. Kasi there is always God's people amidst apostasy or persecution. Mm-hmm. Makikita natin yan doon sa karanasan sa Old Testament. Mm-hmm. So you have historical remnant, yeah, ang sinasabi. You have the present remnant, yeah, and you have the eschatological remnant. And you know, mga kapatid, we believe that the Seventh-day Adventist Church, that Amen. there is a church of Christ in the last days. And the Adventist Church fulfills these characteristics based on Revelation 12:17. Ang sabi po, Pastor Ray, ng talata ay silang mga nagsisitupad ng utos ng ating Diyos. Sumunod po ay may patotoo ni Kristo. Ito pong patotoo ni Kristo ay isang kaloob na pinagkaloob ng Diyos na ito po ay ang espiritu ng propesya. It's the spirit of prophecy is a continuum of the gift of prophecy. Yeah. Mm-hmm. So, may araw po na Sabbath tayo na mas madidetail po natin ito. Mm-hmm. Pero, tingnan nyo po mga kapatid, yung concept noong overcomers or nung remnant. Yeah. Doon sa seven churches, narinig na natin to. Sa seven churches, to those who overcome, to those who overcome, mm-hmm, to those who overcome. Talagang inulit-ulit. Mm-hmm. Then, dito sa chapter 12, inihanda ngayon doon sa mananagumpay. At ito yung mananagumpay. Mm-hmm. Sa dugo ni Kristo, at silang nanagumpay sa dugo ni Kristo, may katangian sila. Mm-hmm. Sila ay nagsitupad ng utos ng ating Amen. Panginoon at may patotoo ng espiritu ng propesya. Doon sa chapter 13, mga kapatid, bakit po mahalaga yung chapter 12 verse 17? Kasi ngayon, pagdating po nung chapter 13, ito naman po yung nangyari or mas kahayagan noong introductory verse noong 17. Yeah. Kaya mga kapatid, yung leksyon natin itong buong quarter, huwag po kayong magpapaliban. Dapat araw-araw, sundan nyo po yung inyong mga leksyon. Bible study guide kasama po ng pagbabasa ng salita ng Diyos. So yun po yung exciting nun. So we don't like to preempt anything, pero hihimayin-himayin po natin yan unti-unti. But first, let's try to understand that those who are the remnant obeyed God's commandment and have the testimonies of Jesus, which is the continuous gift of prophecy. So, Pastor Ian, ang sinasabi mo kanina yung verse 11, may overcomer doon. Opo. Mm-hmm. Diba? Yung overcomer, ibig sabihin nito, ito yung remnant doon sa verse 17. Yes, sir. Mm-hmm. Mga kapatid, tingnan nyo, very, very exciting po itong pag-aaral po natin. Kaya ginagawa po namin ito para mahimay-himay ba? Na minsan kasi sa ating pag-aaral ng banal na kasulatan, yung bang binabasa lang natin, but tingnan nyo po yung mga connection. Nung mga connection po ito. Kaya nga sabi ni Pastor Ian kanina, yung 17, ito ay jumping board doon sa 13. Eh doon sa chapter 13, may mga tao din na hindi namarkahan. Di ba? Doon at hindi nagtagumpay. Hindi sumampalataya doon sa hayop. Maamin naman lang, batid. Ito yung mga concept ba ng remnant. Kaya very, very exciting. Ngunit tandaan po natin, yung mga nalabi, ito yung mayroong sa kanilang buhay, yung pagsunod sa kautusan, mm-hmm, ay ito ang kanilang ikinabubuhay. Kasi ito yung transcript ng ating Panginoong Hesus.
Kaya mga minamahal kapatid, yung pong transcript ng Panginoon, ito yung manifestation ng kanyang character. Amen. At ito ang distinguishing mark, yung remnant. At hindi lang yun, mga minamahal kapatid, yung pananampalataya, yung pananampalataya, ito mga minamahal kapatid, ay buhay na pananampalataya. Whatever comes sa ating buhay, nandun pa rin tayo na matatag na kumakapit sa ating Panginoong Hesus. Kaya nga, yung remnant, mga minamahal kapatid, pagtitingnan po natin, the remnant is loyal to Christ. Matapat sa Panginoon. Ano man ang mangyari sa buhay nila, ano man ang pagdaanan dyan, mayroong mang sakit, may problem, may kamatayan, and so on, but they will still remain loyal to Christ. At hindi lang po yun, they are obedient to the truth. Amen. Loyal sa Panginoon, obedient to the truth. Whatever comes in their way, ito yung katotohanan, paninindigan nila na ito yung katotohanan. Mga minamahal kapatid, ito yung pananampalataya ng Remnant Church. At hindi lang yon, ang Remnant Church, they are faithful to the mission. Kaya nga, ito ay unang bahagi pa lang ng ating discussion, mga minamahal kapatid. But the Remnant Church, dito po ibinigay yung mensahe ng tatlong anghel. At makikita nyo, mga minamahal kapatid, yung pagsama-sama itong ating pag-aaral. So the Remnant Church, they are not only loyal to God, they are also obedient to the truth, and at the same time, faithful to accomplish the mission of Christ na ibigay doon sa kanila. At yun, mga minamahal kapatid, bahagi ako, bahagi kami, bahagi ka rin kapatid na nanonood ngayon, na bahagi tayo doon sa remnant na kung saan yung affection ng Panginoon ay ito ay ibinigay. Kaya't maging matapat po tayo sa Kanya. Pastor Ray? Maraming salamat, Pastor Marvin. Nasabi na natin yung tatlong punto na mahalaga dito, mga kaibigan at mga kapatid, na tayong unang-una ay nakapasok sa malaking tunggalian. Nang malaking tunggalian na ito ay wala na tayong ibang gagawin, kundi pipiliin natin ang Panginoong Yesus upang tayo po ay magwagi na hindi talunan sa lahat ng mga tukso at kahirapan sa buhay. Pangalawa dito ay tatawagin tayong magtatagumpay, overcomer, kung manatili tayo kay Jesus at mabuhay kagaya ng kabuhayan ng ating Panginoon Jesus na may katwiran at kabanalan. At ang pangatlo dito ay yung victorious end time. Dahil sa galit at ang kaaway ay gayon na lamang ang kanyang galit sa bawat isa sa atin, kung tayo ay manatili kay Kristo Jesus, may papakita natin yung dalawang katangian ng remnant na ito, na tayo, ikaw at ako, ang remnant na tinutukoy na may dalawang katangian dyan. Patuloy tayong tumupad ayon sa pag-ibig, tumupad sa ating Panginoong Jesus ang kanyang mga kautusan, at ganun din may patutuo kay Jesus at may idinagdag si Pastor sa atin. Ano? Faithful tayo sa kanyang misyon. Pastor, no, faithful tayo sa kanyang misyon. At ang misyon na yan ay utos din ng Panginoong Jesus na tayo ay makibahagi sa kanyang gawain. Kaya kaibigan, nawa ang ating Panginoong Jesus ang laging nasa buhay ng bawat isa sa atin para tayo ay tawaging magtagumpay, hindi lang dito sa buhay na may kahirapan, may tukso, kung anumang mga pagsubok na darating sa atin ay tayo ay tawaging overcomer. Hindi tayo talunan kagaya ng kaaway. Ngunit kahit ganyan pa man, mga kapatid, tayo ay magtatagumpay dahilan sa ating Panginoong Jesus na nabayubay sa cross ng Kalbaryo. So sa ating pagtatapos, kung mayroon pa tayong mga huling
Mga last words, Pastor Ian? Maganda po ang talagang mag-aral tayo ng salita ng Diyos. Ang isa pong gusto ko pong ibalik sa inyo, mga kapatid, is we have overcome because Jesus has overcome. Mm-hmm. And napakaganda po yung lamb na ito na picture sa Book of Revelation. Remember, yung lamb po na to is the one that stands in Mount Zion. Mm-hmm. It's a picture of the victory mm-hmm. of the Lamb. And then, God's people is pictured mm-hmm. as they that follow the Lamb wherever mm-hmm. He goes. Mm-hmm. So, ibig sabihin mga kapatid, ang ating buhay ay may pananagumpay sa ating Panginoong Jesus. Pero ito'y hindi simpleng pananagumpay, kundi ito ay pagsuko ng ating buhay sa Kanya mm-hmm. by accepting the death of Jesus Christ as our salvation. We need to accept it, believe it, we need to live it, and we need to surrender our life to the Lordship of the Lamb. Amen. Amen. Yun po ang isang magandang nakita ko po dahil sa pananagumpay ni Jesus na dinadala ngayon ng mensahe ng aklat ng Apokalipsis, may pananagumpay po pala tayo ngayon. Amen. Yun po ang masarap at gusto kong ibahagi sa ating mga ginigiliw na taga-subaybay. Maganda po pagtitignan po natin. We have nothing to fear mm-hmm. in the future. Mm-hmm. Because if we trace back, ang Panginoon, siya na ang nanagumpay. Mm-hmm. Siya na ang nanagumpay. Kaya nga, mga minamahal na kapatid at mga kaibigan, nakita po natin that if we study the book of Revelation, we have the foretaste of heaven. Yun ang sabi ni Miss White. Yun, may foretaste po tayo. Kaya, the book of Revelation, ipinapakita po sa atin dito that Jesus is the one who wins in the battle. Wow. At hindi lang po yan, lahat yung mga sumunod sa Kanya, they will have also the victory under the banner of the blood of our Lord Jesus Christ. Kaya nga, mga minamahal na kapatid, ay tutunan po natin na in our day-to-day na pamumuhay, bagamat we are involved in the great controversy drama, tandaan po natin, ang pagwawagi ay yung ating pagpapasakop ang ating buhay sa Panginoong Jesus. Maraming salamat, kaibigan. Ang katiyakan ng pagtatagumpay at pagwawagi sa lahat ng mga kahirapan, tukso at pagsubok dito sa balat ng lupa, ang labanan ay hindi natin maiwasan. Piliin mo lang ang matagal nang nagwagi, ang kordero ng ating Panginoong Hesukristo upang patuloy kang magwagi at magtagumpay hanggang iuwi tayo ng ating Panginoong Hesus sa langit na bayan. Bago tayo magtapos, makarinig po tayo ng isang awitin at hingin natin si Pastor Marvin sa panalangin.
sa iyong mga pangako. Nais ko maglingkod sa iyong hanggang wakas. Tukso at pagsubok sa buhay, titiisin hanggang ako'y magtagumpay. O kay sakit, kay bigat ng iyong dinanas, kay hirap ng naging kalagayan, ipinako sa krus dahil sa sakit at kay bigat ng iyong dinanas, kay hirap ng naging kalagayan, ipinako sa krus dahil sakit, Panginoon, ako Pastor Warbin, maaaring ibigay mo sa atin ang huling panalangin. Panalangin po tayo, dakilang Diyos. Marami pong salamat sa aral na ibinigay niyo po sa amin. At sa pamamagitan ng iyong dugo, kami po ay nagkaroon ng kaligtasan. Panginoon, masumpungan niyo po sana kami na maging matapat at naglilingkod po sa inyo. Marami pong salamat sa pagdinig sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, patuloy na ako'y umaanyaya sa iyo na susubaybay ka sa programang ito, Oras ng Pag-aaral. Mahal ka ng Diyos, kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.